Pahinga si Yehova? Nabantayan ba ninyo ang ingon sa versikulo 3 na ipahulay si Yehova? Kung hindi napapagod si Yehova, bakit sabi ng teksto nagpahinga siya? Kung dinig ka po yung si Yehova, ano ninyo ang teksto nga ipahulay siya? Nagpahinga si Yehova sa diwa na hinayaan niyang mangyari yung layunin niya para doon sa mga nilalangnan niya. Nagpahulay si Yehova aron makita niya ang katubanan sa iyang katuyuan. Halimbawa, alam natin na binigyan niya ng atas sina Adan at Eva na punuin ang lupa ng mga tao. Pananglitan niya isuko si Adan o si Eva ang puno ng yuta ng mga tao. Kaya inimbitahan niya sila na makipagtulungan sa pag-fulfill ng kanyang layunin. Kung ibitaran ni Yehova sila na tumalo ang iyang katuyuan. Sa diwa, nagpahinga siya kasi ngayon hahayaan niya na sila na tuparin yung layunin niya. Nagpahulay siya sa ingon nga tumalo na niya ang iyang katuyuan. Pero syempre, libo-libong taon na yung nakalipas wala nang nangyari yun. Pero pila ng kalimuan na tuloy ang minabay, ikaliat ko. Kaya ibig sabihin, libo-libong taon nang nagpapahinga si Yehova. Pasabot nga limuan ang katuloy na nagpahulay si Yehova. Hanggang kailan kaya yung pahinga niya? Ang pagkano sa siyang pahulay, Hanggang sa katapusan ng 1,000 years na paghahari ni Jesus. ang tutukuman ang usa ka limong katuig nga pagmando ni Jesus. Nabanggit kanina doon sa teksto sa verse 3 na ginawa ni Jehovah banal yung ikapitong araw. Isgutan dahil na sa teksto nga ihimo ni Yehova sagrado ang ikapitong adlaw. Bakit kaya? Ngano kaha? Kasi garantiya yon na siguradong matutupad ang layunin niya. Kay garantiya to masigurado gyud ang matuman ang iyang kabubuton. Nakakalungkot, pinalampas ni Adan at Eva yung pagkakataon na makikooperate sila sa layunin ng Diyos. Ikasuko, ipalabay ni Adan o Eva katong oportunidad. Pero kumusta naman tayo? Kung sa mapunta, Siyempre ayaw natin tularan si Adan at Eva. siyempre di ka gusto mo parihan ni Adan o Eva. Kaya paano kaya tayo makakapasok sa kapahingahan ng Diyos? Sa unsa kang paagi, makasunod ka sa kapahulayan sa Diyos. Yan yung sasagutin natin ngayon. Muna ato ang pagbangon karon. Basahin natin yung binabanggit ng Hebreo 4, 1 at 11. Basahon nato ang Hebreano, Kapitulo 4, versikulo 1 o 11. Manandam na sa uno na kadayon. Kaya ang Diyos nagsaan na pwede bang makasulod sa iyang kapahulayan. Magbantay na aron walay ko sa nato na isipong dili tapos ni anak. Sa 11, usa, himuon nato ang atong marangan na makasulod ni anak ng kapahulayan aron walay ko sa na musundok ni anak na pagkadili masimutan. Sabi sa atin sa verse 1, meron tayong pagkakataon na makapasok sa kapahingahan ng Diyos. Ngayon sa versikulo 1 natin, yung oportunidad na makasulod sa kapahulayan sa Diyos. Ang totoo, iniimbitahan tayo ni Jehovah na ganun nga ang gawin. Sa tinuod lang, iniitaran tayo yung mga muna, hindi mo na ko. Para napansin niyo ba na sabi rin sa verse 1, dapat mag-ingat tayo? Pero naman, nakabantay mo, hindi mo na dapat mag-amping mo ta. Kasi kung hindi tayo mag-iingat, baka maging hindi tayo karapat-dapat. Kung hindi ka mag-amping, basta isipon tayo hindi tapos niya na. Dapat natin tandaan na unang sinabi ito ni Apostol Pablo sa mga Hudyo noong panahon niya. Nung duman na ito, nag-inon tayo ako sa Pablo sa mga Hudiyo sa iyang panahon. Bakit niya kailangan i-remind sila tungkol dito? Ano kinalagyan sila ng pinagkaman? Kasi lumipas na noong panahon yun, yung batas mosaiko, tapos na yung papel nito. Kaya humina ang papel sa misis ng balahon. Pero meron pa rin mga Hudyo noon na nag-i-insist sa mga tradisyon na kaugnay sa batas mosaiko. Pero lagi po yung mga Hudiyo ay mag-insister na balino ihapon ang misis ng balahon. Tapos na yung papel ng batas mosaiko sa pagtupad ng layunin ni Jehovah. Humana ang papel sa misis ng balahon sa pagtupad sa katuyuan ni Yehova. Kasi yung Pentecostes 33 CE, tinandag na yung bagong Krisyanong kongregasyon. Kaya itong Pentecostes 33 CE, ibarog na ang Kristohanong kongregasyon. Nawala na rin ang bisa yung kautusan nung namatay at binuhay muli si Jesus. Wala na to, diha ibanhaw si Jesus. Kaya lang, hindi nakamove on yung ibang mga Hudyo. Pero ang ibang mga Hudiyo, wala makabuon. Kaya doon ang warning ni Apostol Pablo, dapat mag-ingat kasi hindi sila magiging karapat-dapat makapasok sa kapahingahan ng Diyos kung hindi sila mag-move on. Mo ang tambag ni Jesus kanila na para makasunod sila sa kapahulayan sa Diyos, kailangan sila mag-buon. Ano ang lesson natin? Kasi atong magkatunan. Makakapasok lang tayo sa kapahingahan ng Diyos kung makikikooperate tayo sa pagtupad ng layunin niya. Makasunod lang ta sa kapahulayan sa Diyos kung makikooperan ta sa iyang katuyuan. At ipinapahayag ni Jehovah ngayon ang layunin niya sa pamamagitan ng organisasyon niya. Kung ipadayag ni Yehova ang iyang katuyuan, pinaagi sa iyang organisasyon.
Sabi rin sa verse 11, dapat na gawin natin ang buong makakaya natin. Ingon po sa bersikulo 11, ang imo na itong atong maarangan. Para magawa yan, kailangan natin ng matibay na pananampalataya. Aron mahimo na kinahanglan taon na kung pagtuon. Dapat mag-focus tayo sa mga gawain na talagang nakakapagpaginhawa. Kinahanglan mag-focus ta sa mga buluhaton nga mga palagsik nato. Kapag ganun ang ginawa natin, sabi sa verse 11, hindi tayo basta-basta maliligaw. Kung mauna yung atong imuon, sama sa gingon sa bersikulo 11, ita basta-basta mahimong dili takos. Isipin nyo, meron din tayong pribilehyo pala na makipagtulungan sa pagtupad ng layunin ng Diyos. So una-una ko ninyo, naatay papel sa pagtuman sa katuyuan sa Diyos. At dapat natin tandaan na limitado na lang yung panahon natin ngayon para makiko-operate. Kung hinumduman nato na muna lang atong panahon na makakooperar. Kasi walang katiyakan ng mga bagay-bagay sa sanlibutan ngayon. Kaya dili sigurado ang mga butang ng ini kalimutan. Isa pa, malapit na ang wakas ng sistema ito. Sa pag-uul na katapusan ng inyong sistema, Kaya konti na lang ang panahon na meron tayo para tuparin ang layunin ng Diyos. mauubo na lang ang panahon na naata para matuman ang kabubuton sa Diyos. At totoo, sa isang iglap, pwede magbago ang buhay natin. Sa tinuod lang sa usa lang kalit, mabago atong kinabuhi. Minsan isang tawag lang, may mababalitaan tayo, meron tayong kapamilyang nagkasakit, o kaya natulog sa kamatayan. Siguro sa usa lang katawag, mabago atong kinabuhi ng makadumugta na naatay relative na namatay o nasakit. O kaya minsan, naapektuhan na lang tayo bigla ng disaster. O maapektuhan pa ang mga trahedya. Kaya wala nang iba pang mas magandang paraan na gamitin ang buhay natin ngayon, kundi makipagtulungan sa pagtupad ng layunin ng Diyos. So, wala na ilahing kagamitan sa atong kinabuhi kundi dili ang pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Kaya sa mga desisyon natin ginagawa araw-araw, marareflect nun kung gusto natin pumasok sa kapahingahan niya. Ginapaila sa atong mga desisyon sa adlaw-adlaw kung gusto man ta mosulod sa iyang kapaulayan. Baka yung desisyon nyo kanina umaga kung ano yung isusuot ninyo ngayon, talagang kinonsider ninyo kung matutuwa ba sa iyo o ba doon. Basin sa inyong sininaan, inyong ikonsiderar si Jehovah kung malipay ba siya niyakan. Pero meron pang mas malalaking desisyon sa buhay natin kaysa kung ano lang yung isusuot ngayon. Pero napay mas dagong mga desisyon nato kaysa sa pagpili sa siningan. Halimbawa, para sa mga kabataan, magtitake up pa ako ng higher education. Malalitan sa mga bata kung eskwela pa po, taas ang edukasyon. Ano kayang trabaho ang pipiliin ko yung pwede ako mag-pioneer? Kung sa karatrabaho akong piliin,